3, go. Oh, kind of romance. Ano na? Ikaw mauna. Oh, kind of bad romance. Ikaw, Ate Johan. Ano na, dapat wala nang galong-galong, dire-diretso. Alam mo na nga yung sunod-sunod. Ikaw, Peng, parang galong-galong. Ikaw na, Peng. Oh? Nagpiyok agad. Nagpiyok na agad. Kaya yung electric pan nga. Ay na. Maingay eh. Oh. Ano daw yan? Mga bagong Ayaw mo. Napipigil na yung tawa. Oh, pigil. Oh. Huwag ka maingay dyan. Oh. Hindi mo. Hindi Hindi mo laban. Nandito. Ayaw mo kasi ako eh. Maingay. Pwede ba ikot ha? Okay. Ano multo? Iyak na ako. Ikaw kasi muna! Ikaw na. Let's go. Oh! Oh my God! Baka malaman ng TPB to, hindi niya na ako ipasa. Ikaw na nga, Pete. Ulit? Kasi... Ulit? Sige, ako ulit. Gusto ko mama kasi kaya. Kapin na. May sure ka. Nag-cure ka. Ikaw mama na. Oh. Sige, wag ka magtawa. Kaya mo. Ako na. Ikaw na isa. Oh. Oh. Magkala ko dyan mamaya. Gari naman. Oh, Peng. Kanina ba romance? Ito na. Success.